My solo trip to Albay is an adventure na puno ng breathtaking sights at kapanapanabik na mga activities. Sinimulan ko ang araw sa ATV adventure sa Cagsawa Trail. Sinundan ng pag-explore sa Villar Underground River, Kitinday Green Hills at Huyup-Huyupan Cave. When I finished the tour, halos alauna na ng hapon. Nagpasya ako at ang inarkila ko na guide na pumunta sa Sumlang Lake para magtanghalian at makita ang ganda ng lugar. Entrance fee is 100 pesos. Ang Sumlang Lake ay 14 hektaryang lawa sa Kamalig, Albay and is known for its pristine waters and flawless reflection of the majestic Mayon Volcano. They have a restaurant there called Socorro's Lakeside Restaurant and Grill kung saan nagpakasawa kami sa Crispy Bicol Express, sinigang na baboy, salt and pepper shrimp, isang kawali ng kanin at 2 mango shake. Malaki ang serving at busog na busog kami. Total na binayaran ko was only 1,600 pesos. Pagkatapos kumain, naglibot kami sa paligid at kumuha ng mga pictures of the serene landscape. Dahil we still have other tourist spots to go to, I decided na skip na lang ang mga activities sa lake. But if you ever find yourself in Albay, I highly recommend dining at Sumlang Lake. Lalo na kung kasama mo ang iyong pamilya o mga kaibigan. It's an experience you won't forget.